Hello everyone! Hello po, hello po sa inyong lahat. Hello everyone! Welcome back muli dito sa ating YouTube channel. Naway no nasa mabuti kayong kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At para naman sa mga subscribers natin na dyan, na nanonood live, na nasa abroad, nasa iba yung dagat, nagsusumikap isang mala malaking sakripisyo ang ginawa dahil sa ambisyon na may mabago ang kanilang buhay at buhay ng kanilang pamilya. Kaya naman, mataimtim na dasal palagi ang inaalay ko para po sa inyong kaligtasan at kaligtasan po ng ating bansa. Um, we have been uh, doing this live every Saturday, sa, uh, Friday, Saturday, and Sunday night kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na binibigyan, ako, uh, binibigyan ninyo ako ng oras Ano ba? Nagsistummer ako. <laughs> binibigyan ninyo ako ng oras at panahon pinapatuloy niyo ako sa mga tahanan at sa mga devices ninyo Um, may nanonood sa cellphone, may nanonood sa laptop, may nanonood sa kanilang smart TV Kasama ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay Kaya maraming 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 salamat po Nakakataba po ng puso na makita na palaging may nanonood sa akin Every live na ginagawa ko po At hindi po ako magsasawa na gawin po ito dahil kayo po ang dahilan Why I keep doing content and I keep uh, airing myself on this YouTube channel. no maraming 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 salamat po sa panahon at sa oportunidad na in award. Para award 'yun eh. Inaward niyo po sa akin. At bago ako magpatuloy sa pagmo-moment dito, ay gusto ko munang mag-shout out of course sa mga unang tao at 729 ng uh, seven, magkasunod lang 'to sila eh. Uh, si Ma'am Ami Duarong. Hello po, Ma'am Ami Duarong. Good evening, good evening. Maraming salamat and welcome to our live at ang pag-uusapan natin ngayon. nako May. Ang buwan ng May. Ano ba ang dala ng month of May? And good evening din po, Ma'am Ninita. Magka-chat pa lang kami ni Ma'am Ninita kanina. Maraming maraming salamat po. Mami Ninita, I was able to send po the, the set of crystals po na namay ninyo the, la the very last time po, the very re recent pala po. Maraming maraming salamat po uh, for always watching and appreciating our content. Nakakataba ng puso na mabasa po yung comment ninyo, yung message ninyo sa akin that uh, the topic is interesting at interesado kayo manood, makinig. Maraming maraming salamat po. And another, another uh, masugid nating taga-subaybay, si Ma'am Mira. Velia Pasibe. Hello po, Ma'am um, Mira. At advance, happy birthday. Ka-birthday uh, ka, ka birthday month ko pala si Ma'am Mira. Um, 28th, uh, May 28th. Well, ako nasa 16th ako. okay? Uh, advance happy birthday to us. And of course, simula nung nagsimula ako, nandito na talaga ito. Si Ma Mami Susan Bibit. Hello po, Mami Susan. Maraming salamat. Totoo, masugin po kayong taga-subaybay. At sa lahat ng mga beautiful, beautiful and handsome, gorgeous at mababait natin ng mga tag, uh, taga-subaybay, maraming maraming salamat po for being here tonight. Mami Gloria Labis shout out po. At sa lahat po ng mga nagmamahal kay Mami Gloria Jan, maraming maraming salamat po. Mami, uh, Ma'am Julieta Pelayo, shout out to you po. Of course, we have here... Uh, Ma'am Grace Ocampo, alam ko si Ma'am Grace uh, talagang sinisingit niya lang to kasi uh, she's at work at talagang hinahanapan niya ng paraan just to listen, just to witness every live na ginagawa po natin. Maraming maraming salamat po Ma'am Grace. And we have Ma'am Elfeda Alonso. Ma'am Elfeda at lahat ng Alonso family, hello po, shout out sa inyong lahat. And we have Ma'am Evelyn Baba who's watching also live tonight. We have Ma'am Belenda. San Andres. Um, maraming salamat. Maraming salamat for following our YouTube channel, for following my Facebook page. Maraming salamat po. And we have Ma'am Nova. Ma'am Nova Lakuban. Good evening po Ma'am Nova. Uh, sabi ni Ma'am Nova, kakapanood lang po daw niya ng isa nating live or it could be the recorded live. Uh, Friday, ang topic natin last Friday, it was about uh, kung hindi ako nagkakamali, ano ba topic natin? apa uh, naginip uh, interpretasyon tungkol sa panaginip na ang ang focus natin was yung panaginip na nahuhulog tayo so iba't ibang klase ng panaginip na meron tayo iba't ibang senaryo, iba't ibang uh, nakikita natin so yun ang topic natin last um, friday night kung hindi niyo pa yan napanood hanapin sa at saka yesterday ang topic natin is Uh, kahapon, ang topic natin was the, the fish, the lucky fish, na mga masiswerting isda na pwede natin ilagay sa mga aquarium at sa mga painting at mga figurines natin. At saan ito maganda ilagay? At ilang piraso dapat na eh, pwede natin ilagay sa bawat aquarium or painting na gusto natin. Di ba we can have We can have a, a painting na magpagawa tayo ng painting. Meron naman mga ready-made na mga painting ng mga isda. Okay? So, pinag natin yan kahapon. At ngayon, pag-uusapan natin ang May, month of May. Ano ba yung mga masaswerteng araw at mga araw na kailangan nating iwasan ngayong buwan ng Mayo. And of course, we have Ma'am Jennifer Herada watching us live. We have also Ma'am Floor who's watching us live. We have Ma'am Evelyn Barroso. Hello po, Ma'am Evelyn. And we have Mami Barbara. Hello po, Mami Barbara. Kanina si Mami Barbara, kausap ko pa lang to. I mean, kachat ko pa lang to. Take note, mga mami, mga daddy, mga kuya, mga ate, all of you, pag nagchat-chat doon sa Facebook page na yun, ako talaga, okay? I will announce kung meron na tayong tinatawag na mga Facebook administrators. Ito yung tao, mga taong pwedeng tumulong sa akin na ma-reply po kayo lahat. But in as much as possible, talagang ginagawan ko po ng paraan uh, na replyan kayo lahat po. At uh, we have, of course, ang hindi absent, always present, and very supportive. Mommy, Lucia Dato, hello po. And we have uh, Mam Julay Ko Vlog, who's watching us live from Kuala Lumpur. Um, ingat po lahat ng mga, at uh, ingat, and hopefully maging successful po lahat ng mga kababayan natin dyan na nakikipagsapalaran sa Kuala Lumpur, sa Bansang Malaysia. And we have Mom Evelyn Baroso yes, shout out ko na to. And um, we have, of course, ito, uh, hinanap ko to kagabi. Sabi ko, nabasa ko na lahat ng mga, mga comment. Bakit wala si Mami <laughs> Bakit wala si Mami Lynn kagabi? Uh, nasa kalagitnaan na ng live ko, nabasa ko yung comment ni Mami Lin. Kaya, Mami Lin, welcome back to our live at be ready po. Kasama ko si Mami Lin, uh, Sunday next week Uh, topic natin is the different chakra, iba ibang chakra. Aalamin natin, simula ulo hanggang paa, ano-ano mga chakra ang nakapaloob dyan. Ano-ano mga meaning ng mga chakra na yan, okay? Kasi yung mga kristal, uh, an understanding our chakra will also help us improve more. Lalo na kung we wanted to improve our the, the holistic the holistic well-being natin at kakailanganin natin maintindihan yan. Uh, pambungad po na magsasalita po on Sunday si Mami Lindro. Nakita niyo every live na, every live na meron tayo, meron siyang um painting ba 'yon? Parang banner sa likod ni Mama Lin and it's the, the level of chakra 'yon. Ah uh, meron siya. So uh, isa 'yan sa pag-uusapan natin next week, okay? So next week may continuation tayo sa tungkol sa isda, the, the lucky fish at ang mga dapat at hindi dapat when it comes to feng shui pagdating sa paglalagay ng aquarium at mga painting ng mga isda. We have part 2. That would be next week. At the same time, next week din po, patuloy pa rin tayo dun sa mga interpre interpretation interpretasyon pagdating sa panaginip. Okay? at uh, just tune in and uh, always tingnan yung Facebook at uh, YouTube natin kasi makikita nyo ano yung specific na topic about panaginip ang gagawin natin next week. Shout-out din po kay Ma'am uh, Jennifer Herrada. Hello po. Maraming maraming salamat po. Ma'am Gigi Casabueño, maraming salamat for being here. And to everyone, maraming maraming salamat po. I hope so. Rest assured, every live na gagawin natin, rest assured, will make it um, meaty and, of course, full of information. gusto ko magpasalamat sa tulong po ninyo dahil sa uh, sa mga oras na ito ay mahigit kumulang uh, sobra actually it's more than 287,000 na po ang main YouTube channel natin. So huwag kalimutan mag-subscribe sa dalawa nating YouTube channel. Itong YouTube channel natin na France Byron na may 287,000 subscriber at yung pangalawa nating YouTube channel. Live din ako ngayon sa second YouTube channel natin, The France Byron PH. And I'm uh, asking your support. Sana po yung itong dalawang Facebook page po ay bisitahin nyo po. Sana po ay supportahan niyo para dumami naman po yung followers. Yung um, Facebook page ng aking kapatid who started um, a training center para sa CPD, Continue, Continuing Professional Development Program. The Facebook page na if pwede nyo i-follow para updated kayo sa mga trainings and seminar schedules, lalong-lalo na yung mga teachers natin na nanonood dito, anak ninyo na teacher, kapatid ninyo na teacher, kaibigan ninyo na teacher, sa ang panigman ng bansa, ay pwede po. Kasi meron din mga online training na gagawin, maliban sa face-to-face. -face. So, just visit Realizing Opportunities, Nurturing Achievers, or the RONAS Training Center. And uh, we have also my Facebook page, kung saan ako ay ako mismo ang kausap po ninyo. Ito po yung Facebook page na yan. Nakikita nyo on the screen yung mukha ko at yung timeline photo ko po. I hope so naka-follow na po lahat. Ito po. This is the Facebook page po natin. Ito yung official Facebook page. Nagmedyo nagbabounce lang ang um, ilaw ko. Yan. Okay. So this is our Facebook page at ilang minuto lang bago, uh, while On live na tayo. Ito po, ito po yung post ko para makita nyo. Okay? This is the post uh, that I recently uh, created um, 13 minutes ago. 13 minutes ago. Kaya naman just visit that um, Facebook page para naman ay mapuntahan ninyo at makapag-follow na po kayo. Okay? So on the other Facebook page na sinasabi ko sa inyo, ito po 'yon the second Facebook page. Magandang, magandang gabi po. Welcome po sa kakapasok pa lang. Okay. Ito po yung second Facebook page po ng kapatid ko. Hinanap ko talaga. Ito, uh, please follow naman po. Nagsisimula pa lang. Na kin kine-create. Kin And every, parang every day, may mga passages about education ang pinopost dito. Okay? So, para sa kaalaman ng lahat, for those na may kapatid, mag anak kakilala ng mga teachers kailangan nila ng CPD units na sa, sa mga seminars na kailangan nilang daluhan para makapag-renew sila okay kaya um follow na po kayo sa page na yan maraming salamat of course um, for those na mga members maraming maraming salamat for makiling mabuti ha sa mga bagong magpapa-member at sa, sa mga bagong member wag kakalimutan screenshot ninyo ang welcome banner galing sa Facebook. Not Facebook. Welcome banner galing sa YouTube na welcome kayo, na member na kayo. Screenshot that one, send it to me. Okay? On our Facebook page. Tapos, makinig mabuti. Yung mga, ba, mga bagong magiging member, ha? Mag send ninyo din sa akin yung uh, date of birth ninyo. Araw ng kapanganakan, buwan ng kapanganakan, taon ng kapanganakan, and oras ng kapanganakan. Uulitin ko sa mga bagong magpapa member. Uulitin ko sa mga bagong magpapamember, huwag kalimutan, i-chat ninyo sa akin. Kasi hindi ko na nakakaya na I have to ask the details pa kasi nire-replyan ko pa yung ibang mga tao who are also nagpa-follow up sa mga crystals nila, who have other questions. Alam mo nyo na nagkakapatong-patong na. So for, for those who will be members, whether gold, silver, or bronze. Huwag kalimutan, um, mag kayo ng complete, the hope, complete name ninyo. Complete name, the gender. Complete name, gender, araw ng kapanganakan, buwan ng kapanganakan, taon ng kapanganakan, and oras ng kapanganakan. Kung hindi nyo alam yung oras ng kapanganakan nyo, that's fine. It's an optional. Okay? Bakit ako humihingi niyan? Kasi we are going to compute your treatment chart. Sa treatment chart ninyo, dun nyo malalaman, ng mas malaliman ang inyong feng shui forecast. Okay? Ang inyong feng shui forecast po. Alam yan ng mga mami natin who have been with us for quite some times. And at the same time, for the month of April, ang vlog po natin, exclusive. Okay? Exclusive. I don't know kung minsan alam mo na, ayoko maging patola ngayong taon na ito kasi sabi nga natin, di ba, this is the month. At ito yung taon, the year of the wood dragon, mainitin ang mga ulo ng mga tao. Talagang iniiwasan ko yan. Yan, yeah, di ba, nakita nyo naman, nag-post ako about the solar eclipse. Okay? The eclipse. Tapos biglang nag-away-away na doon. Siyempre, ayoko na maging patula. Ayokong patulan. Kaya naman, dinilit ko na lang. So, the same thing as well. Um, sa mga magpapa uh, saan na ba ako noon sa mga hindi members talagang nagsisend pa sa akin ng screenshot sir france hindi ko to napapanood di ba mayroon tayong tinatawag na exclusive lang sa mga members lang iba yung subscriber lahat kayo subscriber but hindi lahat ng subscriber uh, may, uh, may option kayo na to be a member and not to be a member. Hindi naman po ito sa pilitan. Pero yung mga nagpapa nagpapamembers, meron silang mga perks na nakukuha. At ngayong April, ang perks na makukuha ng mga members natin ay eh, ituturo ko step by step, including yung mga kakailanganin na materyales para sa money wishing bowl. Kung saan doon kayo magmamanifest if humaharap kayo ng krisis pinansyal. But uh, again, hindi ito nagsosolve kung marami kang utang, ha? Hindi ito nagsosolve kung marami kang utang, hindi rin ito nagsosolve na maging milyonaryo ka kung gagamitin mo dun sa tataya ka ng loto. No, nope, hindi yon Hindi yon Hindi yon nag-work on that way, okay? So, um, it will help, lalo na kung negosyante ka, lalo na kung ikaw yung padre de familia, ikaw yung bread winner ng pamilya in which uh, wala kang naiipon, at saktong-sakto lang yung pumapasok na pera, kuminsan kulang pa, o kadalasan kulang pa dahil sa crisis na kinaharap, kinakaharap natin ngayon. so um, Kaya naman naisipan ko na ibigay ito sa mga members, exclusive members natin. And that will help actually. Sana um, ituturo ko ano yung mga aftercare. Yung sinasabing aftercares, what if kung tapos na ako mag-manifest, saan ko ba ito tatago, saan ko ba ito ilalagay, ano ba yung gagawin ko um, after manifesting, how, op how often, gano'ng kadalas ako mag-manifest, yun yung mga, uh, anong oras mag maganda mag-manifest. So, isa yan sa mga topic natin for the exclusive Perks yan ng mga members natin. All right, Sige, simulan na natin ang month of May. Medyo mahaba-haba ito because there are 31 days on the month of May yan Sige, let's start for the month of May. May 1 tayo. Ang May 1 ay Miyerkules. Nakikita niyo po sa screen yung lucky hours natin. So just refer or you can do the screenshot on the screen when it comes to katanungan ninyo ay, sino ba yung... Uh, I, I was happy. I think it, it's Ma'am Ma Eve. Si Ma'am Eve ba yun? Taka lang. Na talaga sinusulat niya. Gumawa talaga siya ng notes about the the call this this almanac parang gumagawa siya ng sarili niyang almanac uh, nasa dulo na ng dila ko yung pangalan niya basta every time na ito yung topic ko pagkatapos niyan Uh, sendan niya ako ng picture. Maganda yung pagkasulat niya. Maganda yung pagka-arrange niya. Talagang hinihiwalay niya yung mga lucky days at mga unlucky days pagdating sa negosyo, pagdating sa kasalan, and so many others. Which is, I am really, really proud and I'm really, really happy at nakakataba ng puso na ginagawa niyo po yun. Maraming salamat po. okay? So sa araw na ito, ang lucky animal sign is ox. Ang unlucky animal sign naman is sheep ang mga masuswerting or good activity para sa araw na ito, unang-una ay ang pag install ng mga pintuan at bintana. Take note that uh, during construction, hindi naman nakakabit lahat yan agad-agad, di ba? Uh, our doors and window are the avenue or ito yung path kung saan dumadaan yung energy, the chi energy. So, mayroon tayong tinatawag na akmang panahon tamang araw, tamang panahon kung kailan ito ikakabit on your construction program or construction schedule ninyo. Whether it's a renovation or a full construction. So, May 1 is maganda para ikabit yung mga pintuan at bintana. Pagbiga pagbibigay din ng offering. It, maswerte ang araw na ito to do an offering at paglalagay ng mga lucky charm mga enhancer, installing the Lucky Charms and enhancer na binili ninyo or nirigalo sa inyo. Ano ang dapat iwasan sa May 1? May 1 in the Philippines is Labor Day, di ba? It's holiday. Baka mag-live tayo dyan. Um, dapat iwasan sa May 1 ay ang kasalan. This is not a good day for wedding or this is not an auspicious or maswerteng araw para kas magpakasal at hindi rin ito magandang araw para lumipat kayo ng bagong tahanan. So pag sinabi natin paglipat ng bagong tahanan, that's in general context ha, have the brain work lang talaga. Paganahin lang talaga ang utak, mga mami, mga daddy, mga kuya, mga ate. Not necessarily ha, that's why sinabi in general. Pwedeng sarili niyong bahay yan, inuupahan niyong bahay yan, apartment ba yan, boarding house ba yan, basta the act na lilipat ka ng titirahan mo, that's pasok dyan asok na dyan. Okay? So, house moving is not good for May 1. Diretso na tayo sa May 2, araw na Webes. Uh, lucky hours are on the screen. Uh, it's a lucky day for the tiger and it's unlucky naman for the monkey. Ang mga good activity para sa araw na ito, uh, May 2, magandang pecha para sa kasalan. Whether sa kasalan man yan, sa simbahan, garden, garden wedding man yan, sa huwes man yan. Kasi may mga nagtatanong pa talaga, may magme-message pa, pa talaga. Sir Franz, napanood ko yung live mo. Uh, sabi mo, it's a uh, lucky day ito para itong pechant to para sa kasal. Pwede ba ang huwes? Pwede ba sa huwes na kasal? Pwede ba sa garden wedding na kasal, again, kasalan. For us, so it's kasal. It's a union of two people. That's kasalan. So, pasok na yan. Diba? diba? Gamitin natin yung brain natin. Mahalaga yan. Gamitin natin ngayong 2024 and in the entire period 9. Maswerte rin on May 2 na mag-travel. Maswerte rin na mag-sign tayo ng contract. Okay? So, contract, lahat yan ng klase ng kontrata. Pasok. Okay? Maganda, mag-sign ng contract o di kaya contract application, yung i-apply uh, uh, apply mo pa lang yung kontrata. At business opening, maganda rin ang May 2 to do the business opening. At um, pinaplano ko rin to open up a business in May 2, but then uh, tinitinan ko pa kung kakayanin ng um, the committees that I have, yung mga tauhan namin, kung, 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 kung kakayanin na ma-establish ang lahat ng, ng mga from the training of the staff na gagawa, whatever business it may be, ha? So, uh, kaya mabibisi din ako in the next few weeks and then in the next few months, okay? Kasi uh, target namin may two. But of course, it's just a target. Mayroon din kaming tinitingnan na ibang pecha on May, okay? So, it's also a lucky day for groundbreaking. Pag sinabing groundbreaking, simula ng construction. Whether nasa private construction ka man, ibig sabihin sarili ninyong bahay, sarili ninyong resort, o di ka na naman kaya nasa business ninyo, in ang construction, may project kayo on construction, this day is a good day for a start of construction. Whether it's a major construction or a renovation. At pag install din ng mga bed, ng mga cabinet, maganda gawin ito sa May 2. At pag install din ng mga lucky charm. Ano ang kailangan iwasan on May 2? Ay, iwasan ang magpunta or dumalo sa mga boreal activities. Uh, iwasan din on May 2 na magbigay ng mga offering at ang pag install ng mga appliances na kailangan i pa. i-connect sa gas o sa kuryente. So iwasan muna ito on May 2. At doble ingat pala po tayo sa mga kababayan ko dito sa Pilipinas o sa ibang bayong dagat man sa abroad, ingat tayo because May is not just hindi lang ito fire prevention month but in the entire year doble ingat tayo sa apoy because this is a dragon uh, year and the characteristic of a dragon although it's a wood dragon but a characteristic of a dragon is talagang bumubuga ng apoy and kulang tayo ng water element that's why sinabi ko na paulit-ulit na magiging magalaw ang lupa, ang magiging magalaw ang daigdig. Kaya makikita mo may mga landslide, may mga earthquake, at iba, at iba pang pagguho at ano-anong mga uh, kalamidad sa paligid natin. Kasama na dyan ang sunog. So please, uh, be extra cautious, doble ingat tayo when it comes to making gumag pag sa paggamit natin ng mga electrical appliances, sa paggamit natin ng mga oven at mga stove po natin. Okay? So yon Diretso tayo sa May 3. May 3 is araw na biyernes. Maswerte si Rabbit while Roaster is not lucky for this day. The lucky hours are on the screen. Nakikita nyo po. At ang mga good activity, maswerte activity sa araw na ito. Maswerte mag-travel sa araw na ito for those who are planning to travel, domestic man yan or international. Maswerte din ang araw na ito to install furnitures. Okay? Bed, cabinets, sala set, dining table, yon. At safe and auspicious din na dumalo sa burial activity. Pumunta kayo sa vigil ng patay or uh, ihatid ninyo yung uh, sa himlayan yung patay. So, it's safe na dumalo kayo on May 3. While ingatan at iwasan na gawin ang mga sumusunod on May 3 because these are not or These are bad activities. Excuse me muna. Paglipat ng tahanan. Pagpapa-haircut. It's not a good day to do the haircut. pag install ng mga pintuan at bintana. At pag install ng mga appliances. Lalong-lalo -lalo na yung mga kinokonnect sa stove. Uh, sa gas, okay? Whether it's an oven or a stove or ano man yan. Mga dryer, ah. Even dryers this time, lalo na yung mga industrial dryer, kinokonect na sila sa tank of gas, di ba? So, ingatan yan, iwasan yan on May 3. May 4 naman po tayo, araw na Sabado, dragon is the lucky animal sign, while si dog ag hindi lucky sa araw na ito. Meron tayong nakikita ang dalawang maswerte or auspicious na activity for May 4. Dalawa lang ito, una ay ang paglalagay na ng mga lucky charm na nabili natin pagpasok na sa ating tahanan. At ang pangalawa naman ay ang pagsasign ng contract. Uh, hindi ibig sabihin, kasi marami sa atin na bumibili ng mga enhancer, ng mga pamposerte, ng mga protection, during lang, o pap sa paparating lang ang bagong taon. Hindi nyo po ba alam na whole year pwede kayong bumili. Kaya nakakashort short kayo ng budget kasi pinipilit yung bilhin lahat on the end of the year or papunta sa sa a week before the Chinese New Year or a week before the New Year talaga natin. Hindi po ba alam na kung hindi kaya ng budget, na hindi naman kailangan bumili agad-agad pag ipunan ito. Because the whole year, for the, the entire year, pwede nyo itong bilhin. At hanapin niyo lang ang tamang pecha kung kailan maganda ito. Ipasok na talaga sa inyong tahanan. Lahat po ha, hindi lamang po yung mga nag-purchase ng crystal na pinabebenta sa akin, but in general, lahat po kayo, kung may mga binibili kayo ng mga enhancer, mga figurine, ng mga pampaswerte, at kung ano-ano pa, bago ipasok sa tahanan ninyo, to ha, bago ipasok sa pintuan, i-check nyo muna sa calendar of activities natin, maswerte ba ang araw na ito, na ipasok, ikabit, o hindi. At in general, wag munang ipapasok agad-agad. Pahanginan, painitan, kung safe na ang bagay na yan mapainitan, or you can light an incense stick at paus pausukan ito, okay? Kaya naman, uh, sa lahat ng mga bumibili ng kristal na pinabibenta sa akin, makikita nyo sa packaging, may kasama na uh, maliit na cone na insinso, okay? Para pagkadating ng package, pagkabukas ninyo, sindihan ninyo yung insinso, tapos hayaan itong magkatabi sila ng kristal. O pwede, yung insinso nakalagay on On a surface, tapos yung crystal hinahawakan mo, nauusukan siya from the ilalim. It's also good, okay? So, yun ang ginagawa na dapat natin because, again, yung mga binili natin, whether bumili kayo sa isang um, feng shui master, sa isang feng shui advisor, sa isang feng shui store, whether it's online or physical store ang pinuntahan ninyo, of course, iba't ibang tao ang humawak niyan, And you have to cleanse it para hindi magmandala sa loob whether it's a negative energy, lalo lalo na yung negative energy yung nakakapit saan. And so that that enhancer or pampaswerte or anuman ang nabili ninyo na, na pinaniniwalaan ninyo, natutulong to, to, to ease that the trouble that you have, mas mainam na i-cleanse muna ito bago ipasok para mas mag-work -mag ito in its best potential. Yun. Okay. So, Maganda on May 4 ang pagsasign ng contract, okay? So kahit anong klasing kontrata, contract para sa rerentahan mo na space kasi magbubukas ka ng negosyo, contract dahil uh, bagong company ang sisimulan mong pagtrabahuan, uh, whatever contract it is, okay? Lahat ng uri ng kontrata, pasok dyan. Ano dapat ang iwasan on May 4? Unang-una sa listahan natin, iwasan ang magpakasal on May 4. Iwasan din magpunta sa hospital for medical treatment, maliban lang if it's between life and death, na kailangan talagang operahan, go na, wag na maghintay. At hindi ibig sabihin na sinabi ni France kaya tiisin mo muna. nope. there, will, there will always be an exemption if it's between life and death. Pero kung ito yung mga check-up laboratory lang, you can reschedule that one okay but if it's life between life and death go na pumunta na kayo sa hospital and uh, iwasan din on may 4 na maglipat ng tahanan house moving ika nga hindi rin maganda ang may 4 to open up a business or to start a business and it's it is not also safe na magpunta kayo or dumalo kayo ng libing or uh, vigil ng patay Diretso na tayo sa May 5, araw na linggo. Lucky animal sign is snake. At ang unlucky, unlucky animal sign naman ay si pig. Ayan. Ang mga good activity na nakikita natin dito, unang-una is nandun pa rin ang pag install ng Lucky Charm na nabili natin. Safe to travel, whether domestic or international on May 5. At pagpa-haircut. Okay? O din naman kaya pagputol ng kuko. Sabay naman yan eh haircut at putputol ng kuko because you're removing a negative energy at gusto mong may baguhin sa katawan mo okay at bad activity so far wala tayong nakikitang bad activity pero yung mga major activities iwasan muna ah uh, like kasalan, pagbubukas ng negosyo, 'yun iwasan muna nagawin yan in on May 5. Although he walang specific na sinabi na malas ang mga ito but then again, these are big time um one time big day ng mga event eh kaya wag na nating i-take risk lalong-lalo na sa panahon ngayon na this uh, generation is facing a really unpredictable climate unpredictable energy unpredictable environment kaya wag uh, isa walang bahala ang mga activities na gagawin natin yan Diretso naman tayo sa May 6 May 6 is araw na Lunes Taka lang, ang dami-daming mga messages. Mga mami, sorry po ha, hindi ko kayo ma... ma tawag nito, hindi ko kayo ma, ma, mabasa yung mga messages ninyo lahat ha, kasi for this time, focus muna tayo sa topic natin ha, para hindi ako mawala. Alright, um... Monday, lucky animal sign is horse and lucky animal sign is rat. At ang lucky hours are on the screen po. Okay. Um, ito ay maswerte na araw para sa kasalan, para sa pagta-travel, para sa pagpapa-haircut, para sa groundbreaking ng construction na gagawin ninyo. Maswerte rin para itong araw na ito for blessing. magpa -blessing kayo o di kaya mag-share ng blessing, magkawang gawa. At it is also safe and auspicious to attend burial activities. Ano naman ang dapat iwasan on May 6? Ito ay ang dalawa paglipat ng tahanan at magpunta sa hospital for medical treatment. But if it's really a schedule, may hinahabol kayo na oras, may time frame kayo, na kailangan mong pumunta doon because if you're scheduled for dialysis, then go. Okay? Kasi nakaschedule ka on that day. But then, for those na pumupunta lang doon for check-up, follow-up check-up, or laboratory na hindi naman talaga between life and death so yon sa saklaw yon okay may 7 naman po tayo tuesday lucky hours are on the screen at ang uh, lucky animal sign on that day is a sheep at ang unlucky animal sign naman ay si ox Alright. ano ang mga masiswerteng gagawin natin activities okay medyo marami ito ha ready ready to listen unang-una is ang signing of contract maswerte ito gawin on the 7 since na signing up contract is also maswerte on this day contract application is also um maswerte pag i-install ng mga furnitures ay maswerte rin sa araw na ito pag i-install ng mga appliances ay also is also lucky or auspicious on this day at ang pag i-install ng mga lucky charms ano ang dapat iwasan na activity sa araw na ito. Dalawa ang nakikita natin base sa almanak natin. Unang-una, ito ay ang business opening. Hindi maganda ang May 7 to start up a business. Whether it's a soft opening or grand opening, basta opening. Wag na. Gawin on May 7. At hindi rin ito auspicious and it's not safe to attend burial na activities. May 8 na po tayo. Uh, Miyerkules monkey ang maswerte an na animal sign while well, tiger naman is not that lucky okay so ang mga good activity sa araw na ito boreal activity pag install ng mga lucky charm uh, pag-sign ng contract at ang pag-travel -tra Yun ang um maswerte sa araw na ito other uh, bad activities are there bad activities friends on may 8 so far wala tayong nakikita na uh, bad activity, pero for those major events, uh, kung kinakailangan yung gawin kasi nakabook na talaga kayo, uh, doble ingat na lang uh, at the sal, okay? Although May 8 is tinatawag natin na balance day. Let's have May 9. May 9 is araw na Thursday, Webes. Lucky animal sign ay si Roaster. At ang, ang lucky animal sign naman ay si Rabbit. Alright, medyo mahaba ang listahan natin for those lucky or auspicious na mga activities. Maswerte sa araw na ito ang pagpapakasal. Maswerte ang araw na ito for traveling. Maswerte rin ang araw na ito to sign contract. Kasama na dito sa listahan natin ay ang paglipat ng tahanan, house moving, pag install ng mga furnitures, pag install ng pintuan at bintana, pag install ng mga lucky charm, pagbubukas ng bagong negosyo, pag-groundbreaking, pag bibigay ng mga offering, pagdalo sa mga boreal activities. Yun, na lahat ng nabanggit ko ay auspicious and good activity para sa May 9. Isa lang naman so far ang bad activity on May, May 9. Ito ang medical treatment. Ang pagpunta sa clinic o sa hospital for a medical treatment. That's not so auspicious on that day. May 10 na po tayo. Lucky animal sign is dog, unlucky animal sign is dragon. Good activity para sa araw na ito, boreal activity. Uh, auspicious or safe na dumalo sa mga activities na may kinalaman ang patay. Blessings. Magpapa-blessing kayo ng sasakyan, pindahan, o bagong tahanan, negosyo ninyo o di kaya pagkakawang gawa yung pag-share ng blessing. That's auspicious pagbibigay ng offering, pag install ng mga lucky charm, pag travel pagpunta sa hospital for medical treatment, at contract application. Those I mentioned are lucky activities. While the bad activities na kailangan nung iwasan, tatlo po ang nakikita natin na bad activities on this day. Unang-una is kasalan. This uh, May 10 is not an auspicious day for wedding. House moving and um, groundbreaking these are the three activities na hindi maswerte for may 10 kasalan or pagpapakasal house moving and groundbreaking activities saturday na po Diretso na tayo sa sabado may 11 pig and snake pig is the lucky snake naman is the unlucky animal sign for that day ano ba ang uh, good activity sa araw na ito isa lang po ang good activity ang pagbibigay ng offering. When we say offering, ito yung pagbibigay tayo ng offering sa altar natin, sa tahanan, sa mga temple, o sa simbahan. Offering yon, okay? So, ano naman po ang uh, bad activity? So far, wala namang bad activity sa araw na ito. Still, the same sa mga palagi kong paalala. Although, it's uh, walang sinasabing bad activity for that day, but doble ingat, doble dasal if it's major one-time, big-time activities na gagawin po ninyo. May 12 naman po tayo. Sa May 12, ang lucky animal sign is si rat at ang unlucky animal sign ay, ay si horse. That's uh, The lucky hours are on the screen. And um, good activities. Una, kasalan. Pangalawa, pag-travel. Pangatlo, paglipat ng tahanan. Pangapat ay groundbreaking. Panghuli, ang pag-share ng blessings. Or pagkakawang pagkakawanggawa o di naman kaya pagpapablessing. Yon. Bad activity for May 12 so far, wala naman. But then again, hindi hindi dapat tayo magpadalos-dalos. Dapat doble ingat, doble dasal at planuhin maigi ang mga activities na gagawin natin. All right. May 13. Maswerte ba ang May 13 on May sa around sa, sa 2024? Lucky animal sign is ox and lucky animal sign is sheep. Titingnan natin ha at medyo mahaba ang listahan natin ng mga lucky or auspicious activity para sa May 3. By the way, the lucky hours are on the screen lamang po. Alright, isa sa mga good activity on May 13, signing of contract o pagpirma ng kontrata o pag-apply or contract application. Maswerte rin ang araw na ito para or upang magbukas ng bagong negosyo mag-share ng blessing o di kaya magpa-blessing. Mag-install ng mga muebles, furnitures are also auspicious on this day. Pagdalo ng mga activities na may kinalaman sa patay is also safe. Pagbibigay ng mga offering sa mga simbahan, temple at altar is uh, auspicious on this day. pag install ng mga lucky charm, pag -tra travel at pagpunta ng hospital for medical treatment, this is auspicious on this day. While the bad activities na kailangan nating iwasan, meron tayong nakikitang lima na bad activities. Isa na yan ay ang kasalan. Hindi maswerte ang araw na ito for kasalan. Hindi rin maswerte ang araw na ito for traveling at paglipat ng tahanan. Hmm. No, mali. Paglipat ng tahanan, haircut pala at pagputol ng kuko ang hindi maswerte sa araw na ito. But traveling is okay. Traveling is okay. Uulitin ko. Kasalan, putol ng buhok at kuko ay hindi maswerte at paglipat ng tahanan ang mga hindi maswerte yung on May 13. So, diretso tayo sa May 14, Wednesday. Ano, sorry, Tuesday. Ano ba yan? Nalilito tuloy ako. Tuesday, tiger is the lucky animal symbol at ang monkey naman ang hindi ganun kaswerte. The lucky hours, please refer on the screen. Okay? Tingnan nyo na lang ang screen natin. Taka lang muna. Basahin muna natin ang mga comments dito. Yan, maraming pumasok ng mga live viewers natin. Sa mga live viewers po natin, there's nothing to worry because auto-replay po ito lahat. Okay? Auto-replay. Ibig sabihin, after the live, you can rewatch the full video. Tuloy na po tayo. Lucky hours ulitin ko na sa screen. Good activities for May 14. Una, pag install ng mga lucky charm. Pangalawa, pagpipirma or signing of contracts. Contract application is also auspicious at blessing. Whether sharing a blessing or magpapa-blessing kayo, this is also lucky for this day. Isa lang ang dapat iwasan natin na activity for this day, that is marriage or kasalan. May 15, nga nga lahati na po tayo sa buwan ng Mayo. Tuesday, lucky animal sign. Nope, this is Wednesday. Sorry, I stand corrected. Today, 15 is Wednesday. Tiger is the lucky animal sign. Monkey is the unlucky animal sign. All right, good activities for May 15. Una sa listahan ay ang pagpapakasal, pagtra-travel, pagsasign ng contract, pagbubukas ng bagong negosyo, pagpapablessing, pag install ng mga furnitures, pag install ng mga bagong biling Lucky Charm, at pagbibigay ng offering. Uulitin ko, I stand corrected. May magka-comment pa talaga niyan. hindi kaya mag-chat pa. Sir Franz, May 15 is Wednesday. Again, I stand corrected. It's Wednesday. Mali lang po ang nasa screen. Okay? Ulitin ko, a recap, auspicious or lucky activities for this day. Kasalan, pag-travel, sign of, signing of contract, Pagbubukas ng bagong negosyo, pagpapablessing, pag install ng mga furniture sa loob ng tahanan, pag install ng mga lucky charm, at pag-offer, pagbibigay ng mga offers. Church, temple, or altar. At bad activity. Iwasan sa araw na ito ang um, house moving. Paglipat ng bagong tahanan, this is not auspicious uh, to do it. Groundbreaking hindi rin maganda ang pagsisimula ng construction on May 15. Uh, at the same time, hindi rin auspicious and safe to attend burial activities. Pag-install ng mga pintuan at bintana at pagpunta sa hospital for medical treatment are not auspicious. Uh, the last word I mentioned is about medical treatment. Pero ulitin ko, if it's between life and death, pumunta na kayo ng hospital. But if sasabihan pa lang kayo ng doctor, so when do you want na schedule ka ng operation? Pinapapili ka. Of course, you can have you can follow the almanac. Pero pag sinabi ng doctor, within today, kailangan ka ng operahan. Huwag mo nang tingnan ng almanac. Go na agad, okay? But if uh, hindi pa na ganun ka critical at pinapapili ka pa ng schedule or you still have the free will to choose a schedule, you follow yung almanac natin, na fungsoy almanac natin at hanapin mo yung uh, good activity kung saan uh, ang araw na yan ay auspicious to go for medical treatment. Yun. 16 na po tayo. By, by the way, bago tayo magpatuloy sa May 16, gusto kong magpasalamat sa mga nag-message sa akin kanina, kagabi, na magpapadala daw sila ng tulong para sa Give Love Project natin. Um, kay Mami Ninita, maraming maraming salamat always, always for the support. Kay Mami Lynn for the super sticker. Yung super sticker mo, Mami Lynn, uh, that will be translated sa pagkakawang gawa natin. Idadagdag natin yan sa pagkakawang gawa natin. Kaya maraming maraming salamat. Um, at yung iba pa, na hindi ko lang minimension kasi they themselves said na wag silang imension. At para sa gustong magpaabot ng kanilang tulong, andyan po yung GCash number natin, 0966-996-7691. O di naman kaya, send me a private message on our Facebook page para maibigay ko sa inyo ang bank number if you wanted to do a bank transfer. Ayan. Ito yung uh, hitura ng mga bata sa bahay punan nung nagbigay tayo ng mga regalo. Uh, medyo konti sila dito because I think tatlo or apat ang bago nang lumabas dahil sa nakagraduate na sila ng college. Um, February, ngayong taon, ay binisita ulit natin ang Bahay Ampunan para maghatid ng sorpresa at saya para sa dalawang binatilyo na nag-celebrate ng kanilang birthday last February. Medyo mahiyain yung naka-blue. Talagang hindi siya masyadong ngumingiti. Unlike yung na naka-brown, talagang ngumingiti sila. Yan. At the same time, ito yung engineer na Maraming salamat dahil sa naging posible po ang pagbibigay natin ng niti at pag-asa sa binatilong ito na kasalukuyan nag-aaral ng engineering sa isang pampublikong university. Uh, I am also inspired to help them dahil sa hindi lamang sila mababait but also matatalino at porsigido na maitaguyod nila na maging maganda ang buhay nila at ang buhay ng mga tao sa paligid nila. Kaya naman maraming salamat po at nabibigyan natin ng pagkakataon na gumiti ang mga batang ito. At yung nagdebu Alam ko na even si Mamilin, Mamilin sabi niya, it's really a dream of every uh, batang teenager na talagang iniisip niya na sana o uh, pag ako nag-celebrate ng debut ko, sana ay mayroon talaga. When I reach my 80th birthday, sana ay mayroon debut na celebration. Uh, we, we are only four uh, na siblings. And the youngest namin is babae. And even she didn't celebrate a debut party. Walang party na, walang party na nangyari sa kanya because during those days, talagang nandun kami sa estado ng buhay na hindi ganun kaalwan. Um, we had several businesses, pero uh, minalas doon kasi uh, maraming bisyo yung ama namin na nasa kabilang buhay na. Um, of course, for those mga daddy, mga... Um, mami dito who are into business, in as much as possible, wag nyo pong hahaluan ng bisyo ang pagninegosyo po ninyo dahil talagang mamalasin kayo. That's from an experience. At a very young age, grade 3, nasa negosyo na kami. Uh, tumutulong, nagigising ng maaga, late matulog. Talagang very hands-on kami sa negosyo. Kaya kahit nakapikit ako, alam ko paano patakbuhin ng negosyo ah uh, dahil yun ang namulat kami dyan. and no one expected na uh i would be selling even um, during my college life hindi naniniwala yung mga classmates ko na naglalako ako naglalako ako ng sa gabi gabi naglalako ako ng balot kasi tatlo kaming mga lalaki so iba-iba kaming grupo uh on the daytime naglalako kami ng popsicle sticks uh, the ice cream na nasa nasa steak yon um, at gulay pagkatapos ng tumutulong kami kasi we have a small meat shop we have a small um, mini grocery yon tumutulong kami nagka car wash ng mga pampasaherong jeep kasi we have also that type of business tumutulong sa pagluto kasi may kainan din po kami uh, maraming maraming negosyo Yun nga lang ay dumating yung debut ng kapatid ko dun na panahon na yun na lugi na kami yun na nga dahil sa um, uh, sad to say uh, buong puso namin ininvest at tinulungan ng mga magulang namin na walang kapalit ganun kami bilang anak kasi nasa isip behind our mind is saan kami kumukuha ng pagkain nakakain kami nakakapag-aral kami dahil sa negosyo na ito bakit pa namin bakit pahihingi kami ng ng sweldo in behalf of our health. Ganun kami, kadedicated. And little little did we know na paunti-unti na palang bumabagsak yung negosyo namin kasi nagbukas na mga video okay shop. Yun, ang dami naming video okay shop na umabot ng lima, limang video okay shop, iba't ibang lugar. Yun pala, our father uh, ay mayroong mga... mga babae eh, doon sa mga iba't ibang lugar na yon Um, maliban lang sa sugal, at saka sa yun, i, uh, pagiging lasenggero. Uh, hindi naman ibig sabihin na talagang masama-masama yung father ko. Yun lang, napariwara lang siya. Um, and we've seen the, the struggle of our mom, ng mama namin. Kaya nung nag-debut yung kapatid ko, talagang very simple lang, wala. We didn't demand for anything. I, myself, nung nakagraduate ako, uh, Siniswerte so, lang na may mga medal kaming natatanggap. Hindi naman kaming matatalino, hindi naman kami gano'n kabobo, kabob, kabob, pero napapasali kami sa mga honor, honor, honor na yan. Uh, wala, wala mga blowout, blowout na tulad na nakikita natin ngayon. We did not demand for blowout. Kahit alam namin na, Mama, bakit walang blowout? Ang laki ng tindahan natin. Mama, ang and, and, dami naman natin. Kasi nakikita namin yung sukli. Yung pag nanonog, susukli ka sa tindahan. Kasi uh, pwede, uh, on the day, kahera ako. Uh, I I handle the cashier. So nakikita ko yung income. Pero hindi kami kumukupit. Kasi alam namin na tulong yun para sa kabuhayan ng pamilya. But yan, kaya reminder lang po ha, segue lang tayo, a reminder sa mga la sa lahat ng mga mommy, ng mga daddy na if you are into business and you're planning into business, wag na wag ha hahaluan. Don't mix it with the vices or ng mga bisyo natin or else hindi tayo lalago, babagsak lalo tayo mababaon lalo tayo. Uh, kaya, ganun kahalaga para sa mga batang babae ang debu. At for the first time, of um, the existence ng bahay ang punan first time na may nagdebo sa kanila. Yan at naging posible po iyon dahil po sa tulong po ninyo. Tama po Mami ma'am ninita. Lahat po tayo ay dumadaan sa iba't ibang trials. Um, sabi ko nga sa mga tauhan namin dito where we are where we are having a business may mga tauhan po kasi kasi ako dito. Sabi ko sa kanila when they tell story kasi we, I don't treat our workers as workers. I treat them as family. Sabi ko sa kanya, may, may bago kami, bat, bata, bagong graduate. Sabi ko sa kanya na, uh, kasi sa buong pamilya, siya lang ang nakagraduate ng college. There are about eight na magkakapatid, siya lang ang nakagraduate ng college. Pahirapan pa. Sabi ko sa kanya na talagang ganyan ang buhay. Kung minsan, kailangan natin danasin ang pait. Very, very bitter uh, stage of our life para talagang matikman natin ang tamis ng tagumpay kung darating ang panahon na iyon. And it will make us a better and a strong person. Dapat yun ang paghugutan natin. Hindi yung dadapa tayo dahil sa nahihirapan na tayo, talagang give up na tayo. Yan. At ito yung mga schedule natin na pupuntahan natin ang bahay ang punan. I have to show this to you and all of the activities, I have to show this to you kasi kasama ko po kayo na ina ito. You are with me, I am with you, I am just but a bridge to lie or instrumento lang po para yung mga tulong natin na pinag-iisa natin ay aabot at darating dun sa bahay ampunan, dun mismo sa mga bata. Okay, let's continue na on May 16. Masyado maliwanag yung ilaw sa harapan ko, kaya naman biglang sumasakit yung mata ko. Anyway, May 16, Lucky animal sign is a dragon. Ito, araw na to is my birthday, May 16. Uh, naku, don't ask my age kasi lapas na ako sa, uh, lumampas na ako sa kalendaryo. Ah, uh, May 16, Ah, uh, but of course, kung magpapadala kayo ng regalo, I'm willing to accept those. <laughs> Biro lang. Uh, basta, ipagdasal nyo lang ako. A good health will be a best gift. At of course, um... Uh, yung tulong natin sa mga bata. Kung may regalo naman lang kayo, doon na lang tayo sa pagtulong sa mga bata. Okay? Let's, let's invest good karma this year. Okay? May 16, lucky activities, kasalan, paglipat ng tahanan, groundbreaking, pagpapablessing, pag install ng mga furnitures, at pag install ng mga appliances. Okay? Lalo lalo na May kasi tinataon natin ang May to be the month na nagpaparenovate tayo kasi mainit ang panahon. So when we do repaint, madaling mad madaling madry dry up, magpapatiles tiles tayo, madaling ma-season ma ma yung tiles kasi mainit. That's why May is also a good day uh, month na bibili tayo ng mga bagong furnitures. By the way ha, uh, halimbawa Sir Francis we followed already your advices. We follow na yung, yung from the new year, yung mga pampaswerte, yung mga bawal at hindi, yung mga guide mo. Pero parang wala, wala, walang ano eh, walang movement, walang parang mabagal yung pasok ng income, growth of wealth, ika nga. One single advice I can give to you, isa is, uh, rearrange kayo ng bahay. Rearrange mo yung pagkakaayos ng bahay ninyo. Uh, ilipat ng bagong lokasyon ang sofa, ilipat ang ba bagong lokasyon ang TV, ang dining mo, rearrange that one, or baguhin yung sala, or baguhin yung yung dining table, palitan, or uh, baguhin yung kulay ng kortina, use a brand new curtain. Kasi, uh, how we say this one? Rearranging our our house, ang mga furnitures at pagkakalagay, somehow is rebooting. Parang nire-restart natin to spark back again the luck and the energy, the good energy. Okay? So you can also do that one. So maganda sa May 16 na ang mag-install tayo ng mga bagong billing furniture o di kaya mga bagong billing appliances. For those, na-mention ko na rin, si Segway na rin ako, for those na bibili ng mga second-hand na mga uh, appliances bayan Or mga furniture? Hindi ibig sabihin na masama ha. Kasi talagang uh, marami na may mga Japan shop, Japan store, Korean store, yung mga surplus na mga store. Magaganda yung mga binebenta nila. But bago nyo ipasok yan, una siguraduhin nyo walang sira bago ito ipasok sa tahanan. Kung may mga slight damages, you can bago ipasok sa tahanan i-retouch na ito agad. Uh, kung ipapa-upholster nyo yung sofa na bagong bili sa isang surplus shop, i-upholster nyo na. At always, always, sasabihin ko sa inyo, pahanginan muna ito, painitan ng ilang oras o araw, a whole day or 24 hours, sa labas. Basta hindi lang ito mauulanan. Okay? To remove lang the negative energy. Dahil you bought a second-hand na mga gamit na galing sa ibang tao okay ginamit na ng ibang tao basta yung uh, wag lang wag lang ha Ay, hindi ko lang kayo ini-encourage na magsuot at bumili ng mga second hand na sapatos Naku, footwear and of course underwear nako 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 naman maliban lang sa very unhygienic na underwear na second hand at the same time no oh, you, uh, underwear kasi symbolizes health okay we wanted to have good health kaya mag-invest ka na lang ng brand new. Kahit hindi, walang brand, okay? Kahit hindi branded, okay? Basta bago. At ikaw yung first user. Sa sapatos naman, the same thing. I would advise, uh, never give a gift shoes or sandals na pinaglumaan na, okay? Ibenta uh, e would be fine, pero have it a gift. Mamal... Uh, here's what, what, I believe. Ha? Ito yung paniniwala ko. Depende po sa inyo. Walang sapilitan, okay? Here's what I see and what I observe. Pareho kayong minamalas eh. Both yung ikaw na nagbigay at yung tumanggap. That's why I, I encourage, wag na. Maliban lang, okay? Maliban lang kung talagang hiningi. Hiningi sa iyo. Franz, uh, pwede bang sa akin na lang? May mga kasambahe tayo, di ba? Sir, tatapon mo na yan. Pwede, akin na lang. That's fine. Okay, yon. Okay? Pero yung igigift mo, make sure you would give a footwear, o sapatos or tsinelas, na uh, yung bago. wag yung pinaglumaan na. Because, again, uh, both um, the energy, the bad energy, kayong dalawa ang maghahati niyan. Okay? Kasi, uh, footwear is inaapakan natin. At ang bigat ng dala natin sa buhay natin, dun na bumabagsak sa footwear natin. While naman yung underwear, never, never. Kahit sabihin mo, pa, ano naman, France, eh, ang ganda ng bra at or ano, boxer dun sa ukay-ukay na suki ko. Binababad ko naman ni, eh. Pinaiinitan ko, ano? Eh, binababad ko naman sa mainit na tubig. And so many other things. Still, I don't encourage you Nako, si Mama Lin talaga. Oo, sabi niya. <laughs> sabi niya, anak, mukha kang 28 years old ka pa lang. Bata ka pang tingnan. <laughs> Nako, Mama Lin. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ikaw talaga, nanay talaga kita. Kasi ina-appreciate. Ang mga nanay talaga naman, no. Um, kayo ang unang nagsasabi, ang ga, ang ang pogi at ang ganda ng anak ko. Ba? Kaya mo yan, anak. Yan always, eh. Mga mama talaga. <laughs> Anyway, maraming salamat po. Ay ayan si Ma'am Ellen JD. Ito si Ma'am Mami Ellen, ito siya yung nagtalaga sinusulat niya yung almanak um, almanac natin na binibigay ko. Sinusulat, sinusulat, sinusulat talaga niya. Okay? Ah, uh, talagang nagte note siya. Parehas na pala kayo ni Mami Barbara, they you take note sa sa almanac na binibigay ko. Anyway, sige, diretso na tayo. Napasegway lang ako. Um, bad activity on May 16, on my birthday, so far wala po. Okay? Wala naman po. Pero pag big time na mga activities, wag, uh, don't take risk. Okay? Don't take risk. Diretso na tayo, May 17. Lucky animal sign is snake and lucky animal sign naman is pig. Ayan. At ang mga good activities para sa araw na ito, nangunguna ay ang pag install ng mga lucky charm. Pangalawa ay ang pag-sign ng contract at pagpunta sa hospital for medical treatment, this is a very good day to do it, okay? While bad activity, same or activities, bad activities, same sa May 16, May 17, wala tayo nakikitang bad activities. Pero kung may mga big time, one time big time event na gagawin kayo, tulad ng kasalan, tulad ng pagbubukas ng negosyo, tulad ng pag groundbreaking, make sure that doble dasal at doble ingat at pagplanuhan, okay? Another day is May 18. Horse, ang lucky animal sign sa araw na ito. It's Saturday. At rat naman yung unlucky animal sign. Ang mga good activities sa araw na ito, unang-una maganda ang araw na ito to travel both domestic and international. Pagsasign ng contract, pagpapa haircut at pagpapa-pagkakat ng nails pagbubukas ng bagong negosyo, maganda sa araw na ito. At groundbreaking rin. Kung may sisimulan kayo na construction, maganda simulan ito on May 18 at Boreal Activity. Maganda at maswerte rin ang pagkakabit ng mga pintuan at bintana sa araw na ito. Lalong-lalo lalo na kung ongoing na yung construction ng bahay or office man yan o building man yan at kulang na uh, hinihintay nyo na lang kailan ikakabit yung mga pintuan at bintana gawin nito on May 18 because that's auspicious, ang um, May 18. Okay? Ang bad activity naman, hindi maganda o hindi maswerte sa araw na ito, ang kasalan. Hindi rin maswerte sa araw na ito ang uh, mag-set up kayo ng mga bago ninyong biling mga furnitures at mga appliances. At the same time, hindi rin ito maswerte na magpa-medical treatment kayo. Maliban na lang if it's between life and death. Pero kung magpa-stem cell lang kayo, no, hindi maganda ang araw na ito for stem cell. Pero pag chemotherapy nyo ito at schedule nyo ito, puntahan nyo. Okay? Um, because if it's between life and death and if it's about health na kailangan you are really following the schedule kasi may time may timeline yan eh. Uh, binibigyan kayo ng doctor. So follow that timeline po. May 19 naman po tayo, Sunday. That is, uh, ang lucky animal sign dito ay sheep. Ang unlucky animal sign naman ay si ox. Okay. May nakikita tayo dito, tatlo lang na mm, lucky activities or good activities. Isa na dito ay ang pag install ng lucky charm, pag-travel, at pagpuputol ng buhok at kuko. Okay? Bad activities, iwasan. Kailangan iwasan ipagpaliban o reschedule, groundbreaking, contract application, at pagdalo o pagpunta sa mga Boreal Activities. May 20 na po tayo, araw na lunes. Lucky animal sign is monkey, unlucky animal sign is si tiger. Dalawa ang good activities na nakikita natin. Unang-una is pag-install ng mga Lucky Charm, pangalawa ay ang pag tra -travel bad activities, yung kailangan ipagpaliban, ipagpaliban nyo na. Kung kailangan ninyong i reschedule i-reschedule nyo na. Una is yung kasalan. Pangalawa is house moving o paglipat ng tahanan. pag install ng mga muebles, ng mga furnitures. At pagbibigay ng offering. So friends, paano yan? Nakabook na kami ng hotel. Sir friends, na, nakaschedule na kami sa pare. Sir friends, nakapaschedule na kami sa, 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 sa West, sa judge. Sa presiding judge na magkakasal sa amin. Sir friends nakabili na kami ng ticket para sa mga kamag-anak namin kasi yan ang petsa ng kasalan namin. Yes, you can still go for it. Wala tayong magagawa, okay? Basta i-offer nyo, i alay nyo sa puong may kapal. Uh, ang araw na yan na maging safe kayo lahat po. Lalo, lalo na yung mga bisita who, who would be traveling from far away places. Okay, diretso naman po tayo. Sa... May 21. Ayan. May 21, araw na Martes. Araw para magpakasal. Maswerte ipo ito. Maswerte rin ang pag-travel. Maswerte rin ang paglipat ng tahanan. Maswerte rin ang pagsasign ng kontrata o di kaya pag-apply ng contract or contract application. Maswerte rin ang araw na ito para magbukas ng bagong negosyo. Maswerte rin ang araw na ito para sa mga groundbreaking or simula ng construction. At maswerte rin na mag-install ng mga furnitures sa, tahanan ninyo. Uh, safe and auspicious din ang pagdalo ng mga boreal activities at pag install ng mga pintuan at bintana sa pinagagawa niyong bahay. Maswerte rin ang pag install ng mga lucky charm. Maswerte rin ang pagbibigay ng mga offering you offer to your altar, sa church niyo po or di kaya sa temple. At maswerte rin ang araw na ito para pumunta kayo sa hospital for medical treatment. Kung tatanungin niyo ako, ano ba ang mga bad activities na kailangan ipagpaliban? So far, so good, wala po. But of course, doble ingat, doble dasal tayo kung meron tayong mga one-time, big-time activities na pinaplano na gawin on May 21. All right May 22 na po tayo. Wednesday, Lucky animal sign is dog. and lucky animal sign is dragon. Kasalan ay maganda pa rin. Maswerte pa rin ang kasalan sa araw na ito. Groundbreaking is still maswerte. Blessing at pagbibigay ng blessing sa iba ay maswerte pa rin. pag install ng mga furnitures na bagong bili, maswerte pa rin. Pagbibigay ng offering sa mga simbahan, temple o sa altar, sa tahanan, maswerte din. pag install ng mga bagong biling lucky charm, maswerte rin. At pagpapaputol ng buhok o kuko, maswerte rin. Halimbawa, segue na ulit tayo. Halimbawa, um, meron kang araw na nakapagpa-haircut ka dahil nakalimutan mo o na-confuse ka sa pecha. So friends, how can we reverse? Mayroon bang reversal activity na pwedeng gawin? Mayroon naman. Uh, hanapin mo ulit within the month or within the next few days, ano ba yung lucky, tie, lucky, lucky day or auspicious day para magpa-haircut. So hanapin mo yon, magpa-trim ka lang. Babae ka man o lalaki, trim lang, maliit lang. Just to reboot and uh, align the haircut activity on that date na auspicious talaga. Okay? Yun lang po ang gagawin. Alright. Doon naman tayo sa bad activity on May 22. So far, wala tayong bad activity on May 22 po. Okay? May 23 na po tayo. Sa May 23, ang lucky animal sign is pig at ang unlucky animal sign is uh, snake. But alam nyo po ba um, na ang araw na ito, walang lucky activities at wala ring bad activities. Okay? So sa araw na ito is walang lucky activities at walang bad activities. So I would suggest to you all na if you have schedules important event for this day, go on. Basta yun lang, palagi. Uh, mataimtim na dasal, mag-offer kayo, at at the same time, ialay ninyo sa may kapalang activity na ito. In fact, May 20, 23 ay For, for those who are following the almanac we offer kami nito on the altar because uh, we offer to the god of earth to thu Phai kong the god of earth nag offer kami nito because we pray at um hinihingi namin ang good harvest literal na harvest na mga farmers whether it's klasing farming man yan. so may 23 ginagawa namin yan because ba diba? um na, although na bago na po ang takbo ng klima at panahon ngayon pero may usually is the time for harvest ng palay at yung iba naman hindi pa time for harvest pero ah uh, pinepeste yung mga halaman kaya we offer on this day to the god of earth May 24 naman po tayo the lucky activities for this day by the way the lucky animal sign is rat Opposite to that is horse. Okay. Marriage. Kasalan is maganda. Gawin on May 24. Paglipat ng tahanan is also auspicious. Pagsasign ng contract is also auspicious. And the groundbreaking is also auspicious. Blessing. pagpapa blessing at pagbibigay o pasisyon ng blessing is also lucky. pag install ng bed, sala set, or mga furnitures are lucky on this day. At pag install ng mga Uh, lucky charms, mga enhancers, mga fungso shui, mga items natin. At safe din po na dumalo kayo ng mga boreal activities. Bad activities, contract application. Huwag kayong mag-apply for a contract on this day. Di ba? We apply for contract, mga seaman, mga ano pa ba? We apply for contract at pumipila tayo sa mga embassies. Di ba? So, don't have it on this day. Hanap kayo ng ibang petsa. 25, May 25 po na, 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 po tayo. Araw na Sabado, lucky animal sign is rat and lucky animal sign I see horse. All right, medyo marami ang mga good activities natin sa araw na ito. Isa sa good activities sa araw na ito, taka lang, baka na off yung microphone ko. Kanina pa ako nagsasalita. <laughs> anyway, good activities for me, 25. Pagka-travel, haircut, cutting of the nails, pag install ng Lucky Charm, pag-sign ng contract, pagbubukas ng bagong negosyo, simula ng construction or groundbreaking, blessing at pag-share ng blessing, pag install ng mga furnitures, pagbibigay ng offering, at pagpunta sa hospital for medical treatment. All of those are auspicious. While ang kailangang iwasan on this day, kasalan, paglipat ng tahanan at boreal activities is not safe for this day. Diretso na po tayo sa May 26, araw na linggo. Lucky animal sign para sa mga tiger, pero unlucky animal sign para sa mga monkey. Ang mga auspicious, lucky, or good activities ay ang mga sumusunod. Pag-travel, pag-install ng mga bagong biling lucky charm, paglipat ng tahanan, pag-install ng mga appliances, at pagpapablessing o di naman kaya pagshare ng mga blessing, pagkakawang gawa o charity works. Ang kailangan ipagpaliban o iwasan on this day, groundbreaking. pag install ng uh, mga bagong biling, mga furnitures. At iwasan din kung pwede o maaari lang na ipagpaliban yung pag-attend mo ng mga boreal activities and it's not also good to give offering on May 26. May 27 naman po tayo. Lunes, rabbit is the lucky animal sign. While si rooster naman ang hindi lucky sa araw na ito. It's a good day to travel. It's also a good day to sign contract. It's a lucky day to open up a business, a new business, or for business opening. Grand break, groundbreaking activity is also auspicious. Pag-i-install ng mga furniture is also auspicious. pag install ng mga lucky charm is also auspicious. At pagbibigay ng mga offerings sa altar o sa temple o sa simbahan is also auspicious. Ang kailangan yung pag, uh, pag, iwasan, pag-ingatan ng mga activities, paglipat ng tahanan, pag pag install pagkakabit ng mga pintuan at bintana, at pagdalo sa mga boreal activities. May 28 na po tayo. Ang um, Lucky activities, unang-una, kasalan. Pangalawa is signing of contract. Pangatlo is contract application. Ulitin ko, kasalan, signing of contract, and contract application ang mga lucky activities for May 28. Ang bad activities na nakikita natin, paglipat ng tahanan is a bad activity. Pagbubukas ng bagong negosyo, hindi maswerte for this day. At pag install ng mga bagong billing furniture. So, choose kayo ng ibang araw para dyan. May 29 na po tayo. Ang lucky animal sign, nandyan na po sa screen at ang lucky hours. Good activities. pag install ng lucky charm. Pangalawa, pagsasign ng contract. Pangatlo ay ang pag-share ng blessing o di kaya blessing pagpapablessing. Pagpapablessing kayo ng sasakyan, ng negosyo ninyo, o di kaya ng bagong bahay ninyo. That's uh, Really auspicious on this day. bad activities, iwasan ang pagpapakasal sa araw na ito, iwasan na rin ang pagtra-travel sa araw na ito, ipagpaliban ang groundbreaking, ipag eh, ilipat ng ibang schedule ang contract application, at ang pagdalo sa mga Boreal activities. Okay. Uh, second to the last day na po tayo because there are 31 days on May. All right you can see on the screen the lucky animal sign and the unlucky animal sign at yung lucky hours natin. Araw na Webes, okay, good activities. The lucky activities are the following po. Kasalan or pagpapakasal, pagta-travel, paglipat ng tahanan, pagbe-blessing, pagpapablessing at pagsashare ng blessing, pag-offer or pagbibigay ng mga offering, pag-haircut -e at pagpapaputol ng kuko or the nail works ay maganda or good activity ito sa May 30. While ang bad activity na kailangan yung iwasan, groundbreaking, pag-install ng mga bagong billing furnitures, pagdalo sa mga burial activities at pag-install ng mga appliances, hindi magandang gawin on May 30. At sa huling araw ng May, May 31, Friday, Lucky animal sign is on the screen and the lucky hours is also on the screen. Sa huling araw ng Mayo, ano ba ang mga masaswerte or auspicious na activities? Isa na dyan ang pagsasign ng contract. Pangalawa ay ang pagpapakasal. Pangatlo, pag install ng mga appliances. Pangapat, pag install ng mga lucky charms. Ang dapat iwasan, pag-travel, pag-groundbreaking, at pagpunta sa mga burial uh, living o di naman kaya activities na may kinalaman sa patay. So that's the um, unlucky or un inauspicious na activity na kailangan 'yong iwasan sa huling araw ng Mayo. Gusto ko pong magpasalamat dahil sa tulong po ninyo ay araw-araw lumalago po ang YouTube channel natin. Um, hindi ko lubos isip na darating yung panahon na libo-libo yung binibilang ko na subscribers. Maraming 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 salamat po sa tulong po ninyo yan. Kaya naging posible po lahat. At uh, bilang kapalit, pinapromise ko po na kung umabot tayo ng 500,000 subscribers as early as November, ay magkakaroon po tayo ng tinatawag natin na face to face sa isang function hall. Ibang venue for Luzon, Visayas, at Mindanao magkakaroon tayo ng face to face New Year Festival kung saan makikita nyo ako physically at makaka-love and makaka-handshake, mayayakap nyo ako uh, kung aabot tayo ng 500,000 as early as November. Magkakaroon tayo ng New Year Festival for Luzon, Visayas, at Mindanao. Yan. And of course, maraming salamat po sa mga tiwala, sa pagmamahal, uh, sa patuloy na suporta sa pagbibigay natin ng saya at ngiti sa mga bata. Your support means so much every step of the way. Kaya hindi ako magsasawa na paulit-ulit kong ipakita sa inyo yung progress na ginagawa po natin. And ito po yung mga schedule. Na accomplished na po tayo February 17, March 2, March 25, fully accomplished na po tayo dyan. Maraming salamat. Hindi kasama sa listahan, pero ina-announce ko po June, maglilikom tayo ng uh, malaking halaga for month of May na i-finance natin for June. Sa so June naman ay hindi tayo magmimigay sa bahay ang Pupuntahan natin ang isang liblib -lib na lugar na kung saan mahihirap ang mga estudyante magbibigay tayo ng school supplies. Alam nyo na, kung ang bata ay mga ngailangan ng walong notebook, kung makakapagbigay tayo ng tigta-tatlo, di ba? Malaking bawas na yon sa pasanin ng kanilang mga magulang. Isipin nyo na lang gano'ng kahirap ang panahon ngayon. Ang bawat piso ninyo, pag pinag-isa natin yan, malaki at malayo ang mararating. Kaya, in advance, maraming salamat po. And, of course, maraming salamat din po dahil sa inyong patuloy na panunood, patuloy na tiwala, at lalong-lalo na sa inyong patuloy na pagmamahal. Nagiging posible po ang lahat. And, of course, nasa May pa tayo, ha? Nasa May, ah, sorry, nasa April pa tayo. Taka lang. Sabi ni Mami Juni, sabi ni Mami, ah, yeah. Uh, sabi ni Mami Juni, birthday daw din niya. On May, May po ba yan, Mami? Yan. Sabi ni Mami, Mami Lin, I am amazed by you having time to self-care and live your... Leave yourself. Naku, Mami Lynn, uh, kung alam nyo lang, na, napakahirap po, just to be honest with you. Kagagaling ko pa lang po sa uh, doctor on the past few days for my cardiac panel to monitor kasi may nararamdaman na po ako at this age. And I have also some medications na po. Meron na po ako mga maintenance. Kaya... Uh, but of course, pinagdarasal, ino-offer natin yan palagi sa may kapal dahil siya naman po ang director at writer ng buhay po natin. Ay nako, Ma Mami Juni, magkasunod pala yung birthday namin ni Mami Juni. I'm on the 16th, si Mami Juni is on the 18th. In advance, maraming salamat po. By the way, gusto ko po kayong iwanan. Okay? Let's welcome po the May. Okay? With the following May. May you be happy. Yung happiness na totoong-totoo. Yung galing talaga sa kaibuturan ng puso. May you be well. Walang sakit, nararamdaman, o nasana po ay gumaling yung may mga karamdaman. And may you be safe. Saan man kayo pumunta, ano man ang ginagawa ninyo, sana po ay palaging safe po kayong lahat. And may you find comfort. Sa oras that you are troubled, on the time that you are lonely, in the time that you are you're worried in so many things may you find comfort po and sa lahat na hinaharap natin na pagsubok may we find strength and may we find courage to move forward and to strive harder and may the people in the hospitals right now may the people that needs medical attention na hindi nabibigyan ng uh, atensyon ng doktor dahil walang kapasidad may they heal po, may they find healing. Hindi lamang po ito sa katawan na healing, including the spiritual healing po. And may all of us find peace. na uh, baba, nakikita ko sa social media, peace ang hinahanap natin dito worldwide. Maraming gera ang nangyayari at ah uh, patuloy na sumisiklab ngayon sana po ay mawala na there's a war between Israel and another country there's a war between Russia and another country tapos ang nangyayari sa Pilipinas with uh, our neighboring giant country na China sana po let's leave this world Mab mabuhay pwede bang mabuhay tayo ng masaya na lang with the coexistence ng ibang mga Uh, bansa Hindi yung uh, mag-aaway tayo dahil gusto natin, uh, nagiging gahama na tayo. So sana po, may we find peace sa buong mundo. At kayo po, sa bawat pamilya ninyo, may you find peace po sa lahat ng hinaharap na mga problema, away ng pamilya. May we find peace and may we find the true joy po. And sa lahat po sa inyo, may you be filled with love totoong pagmamahal. At love ko po kayong lahat. Maraming maraming salamat po. See you next week po ha. See you next week para sa live natin. Friday night, kayo po always ang kadate ko. Friday night, Saturday night, and Sunday night, kayo po yung kadate ko. At para sa mga members po, para sa mga members natin, expect within the month of April yung manifesting ball po. Okay? Para po alam ninyo ano yung mga gagamitin. Nasa vlog na po yan. Ibibigay ko yung listahan ng mga gagamitin, ano yung gagawin, at lahat ng step-by-step -step process po. Okay? Pray, pray, pray. Sabi ni Mami Gia, let's pray, pray, pray together. That's the most powerful weapon we could ever have sa buhay po natin. Kahit gano'n tayo kayaman, kahit gano'n tayo kalakas, darating ang panahon na wadara pa at dara pa at haharap tayo ng pagsubok. At doon lang tayo kakapit sa dasal. That's why Pray, pray, pray. Thank you so much, Mami Lucia. Thank you so much, Mami Barbara. Thank you so much, everyone. Thank you, Mami Ninita. I love you all. May God bless us always. Maraming maraming salamat po and thank you so much po sa pagsama ninyo sa akin. I'll be taking my dinner in a few. <laughs> maraming salamat po. Sa mga nag chat pipilitin ko po kayong mariplayan replyan mamaya-maya ng konti. I love you all. Bye everyone!